Hey, what's up mga kabilbil? Salamat po sa muling magbabalik sa aking channel. Kaya kung bago ka at hindi ka pa nakakapag-subscribe sa akin, ano pang hinihintay mo? Huwag mahihiyang mag-subscribe at i-click din ng bell button. Pag-click ng bell ay i-all. Huwag mahihiyang mag-subscribe, i-click ang bell at i-all para updated kayo dahil gusto namin na sumaya kayo. Oh yeah, alright? So, for today's video ay tuturuan ko po kayo kung paano po maglagay ng card at end screen. So, ang tanong, ano kaya ang kahalagahan kung bakit kailangan nating maglagay ng card at end screen? So, iisa lang po yung purpose ng paglalagay ko ng card and end screen. Ito po ay para i-promote po yung mga previews na mga videos mo. So, parang ina-advertise mo siya. Ina-advertise mo yung mga past na videos mo, lalo na sa mga video na konti lang yung mga viewers. So, pwede mo siyang ilagay dyan. Malay mo yung mga viewers mo at that time is magustuhan nila yung topic inirekomenda mo sa kanya. So, card. Ano ba yung card? Ang card po guys, ay gaya po ng nasa taas. Tignan nyo po. Yan po yung link na kung saan kapag pinindot mo po yan, ay mapupunta ka po sa link na yan. So, parang nagpo-promote ka lang po talaga ng iyong mga previous na video. So, ano naman yung end screen? So, yung end screen po, ito po yung mga nakikita sa hulihan, na kung saan, pwede ka rin maglagay or mag-promote ng mga past videos mo. Maglagay ka ng playlist, videos, tapos nandun po, pwede po silang mag-subscribe doon. Gamit lang yung end screen na kung tawagin. So, pwede na po ba kayong matuto para sa ating tutorial for today? Pero bago dyan, nais ko munang ipanood sa inyo ang aking napaka-ikling intro. Pasok! Welcome back to LBC Together! So, ayun na nga guys, napanood nyo na yung intro ko. So, huwag na natin patagalin pa ang ating usapan at alam ko ready na kayong matuto kung paano po maglagay ng cards and end screen. So, ano pang hinihintay natin? Let's start the tutorial. Oh yeah, alright. So, ganito lang po yung gagawin natin. Punta po tayo sa Google, i-click yung Google. Tapos, i-search po natin ang Google Chrome. So, pag-search mo, ayan. Kailangan mong i-click yung Google Chrome Fast and Secure. Pero kapag may Google Chrome ka na sa inyong cellphone, i-click mo na lang yan. So, punta ka sa search sa taas. Then, i-search po natin yung www.youtube.com. Pagka-search po natin ng www.youtube.com, ayan na po magpapakita. And then, kailangan na po natin pindutin yung 3 dots sa right upper side. Pag pindot, hanapin po natin yung desktop site at i-check po natin. So, pagka-check, wait lang for loading. So, loading lang po siya. Wait nyo lang siya. So, ngayon ay punta ka sa profile mo sa right upper side. Yung profile po, pindutin nyo lang po yung profile nyo. So, pagkatapos nyo pong pindutin yung profile nyo, yan po yung magpapakita sa ibaba niya. So, pindutin nyo lang po yung YouTube Studio. Pag pindot po ng YouTube Studio, so, wait for loading again. Siyempre, ganun naman talaga parate. So, wait lang. So, after loading po, ayan na po yung makikita nyo. So, kailangan mong pindutin yung tatlong lines sa left upper side. Click mo lang yan. And then, yan po yung magpapakita. So, dyan, kailangan mong i-click yung videos. So, click mo na po yung videos. So, wait lang. Pagka-click ng videos ayan na po. Magpapakita na po lahat ng videos nyo. So, ngayon ay hanapin mo kung ano yung video na lalagyan mo ng card or end screen. So, ito yung napili ko. Paano maglagay na mag-upload ng thumbnail. So, pindutin lang yung pencil para i-edit. So, kapag nandyan ka na, sa right side, nandun yung end screen at cards. So, sa cards muna tayo. So, cards muna ang ituturo ko sa inyo. Pag-click ng cards, ayan po yung magpapakita. So, ngayon, punta ka dun sa baba. Yun. Ilagay mo dun kung saan mo ilalagay yung card na gusto mong ilagay. So, set up mo muna kung saan. So, ayan na nga. Diyan ko ilalagay yung card. So,
So, wait lang for loading. And then, kailangan kong pumili ng video na ilalagay ko sa card. So, ang napili ko is, wait lang, yung Gcash, how to cash out Gcash. So, ayan na po siya. Nasa taas na po siya. So, ngayon ay i-preview natin kung nandun na nga. Ayan na po. Pindutin lang natin yung play dun sa may video. Play lang natin para mapanood natin kung nandun na nga talaga. So, ayan. On showing na siya. So, tignan natin kung may mag-a-appear sa taas. So, ayan nga guys. May nag-appear na. How to cash out Gcash in Palawan. So, ayan po yung tinatawag na cards. So, pagkatapos po nun, ay kailangan po natin i-save para ma-save po kasi napaka-importante po yung word na save. So, tapos na po tayo sa card. So, punta tayo ngayon sa end screen. Ang end screen naman po ang ituturo ko po sa inyo. So, ayan na nga. Pag pindot po ng end screen, yan na po yung magpapakita. So, ngayon, kailangan mo ulit ilagay kung saan mo ilalagay yung end screen. And then, so, dyan ko ilalagay. Sa baba po, yung gumagalaw. Yung black na yan, igalaw nyo lang. And then, pili ka dyan sa taas kung ano yung gagamitin mo. So, yung nasa taas yung gagamitin ko. Yung una. So, i-click mo lang yon. And then, yan. So, ngayon, ay i-click mo yung box. Kung gusto mong palitan yung thumbnail na nandyan. So, yan. Yung video ay gusto kong palitan. So, i-click ko lang yan. Then, namimili ako ng ibang video. Yung mas konti. Yung viewers. So, ayan na nga. So, how to upload or make a premiere po yung napili ko. So, i-click lang yan. So, nandun na siya. And then, yung playlist ko, hindi ko na siya papalitan kasi yan na po talaga yung gusto kong playlist na ilagay dyan. And then, yung profile po natin sa right side, kung i-click nyo po yan, ay pwede na pong mag-subscribe yung mga viewers nyo. So, ayun na nga guys. Ganyan lamang po. Tapos, ano tawag ito? Yan na po. Nag-play siya. I-play lang natin. Pero parang ang pangit. So, para mai-adjust po natin yung ano, yan. Yung subscribe. Tapos yung video tas playlist ay pindutin lang po natin yung nasa taas po. O, i-adjust po natin. Kasi masyadong maagang lumabas. So, ano kaya? I will make 7:47 27 to 7:57 27. So, ayun na nga. So, as you can see, na-adjust yung video, nandun na sa gilid. So, mas maganda kapag kapag pantay-pantay ang lahat. So, ilipat din natin yung subscribe at playlist tutorial. So, pindutin lang yon, subscribe. And then, ayun na nga. I-adjust lang din natin. Ganun lang din yung gagawin natin guys. I-adjust lang natin dyan sa taas para ma-adjust siya. So, sa playlist naman tayo. Ganun din yung gagawin nyo. I-adjust nyo lang dun sa taas. Gaya ng pag-adjust nyo dun sa dalawa. Okay? So, kapag na-i-adjust nyo na po, ayan na po, wait lang. Ayan, magkakapantay-pantay na sila. So, maganda na siya panoorin. So, para malaman natin kung maganda, i-save na natin. Para save na save. So, ngayon ay i-check natin kung na-save na po talaga ito sa ating video. So, punta po tayo sa profile natin sa taas. Click lang yan. Then, pinutin po yung YouTube Studio. Then, punta po tayo sa ating videos. And then, hanapin po yung video na pinalitan. So, we will check it. So, ayan na po. Fast forward na natin. So, tignan natin yung card kung nalagay po talaga. So, ayan na po. Nakikita po sa taas, sa chest, how to cash out Gcash tour. Yan po yung card na nalagay po natin. So, punta pa naman tayo sa end screen. So, ayan na po yung end screen natin, how to upload, make a premiere, and tutorials.
So, yun lamang po. O, ayun na nga. Natapos na po yung tutorial natin at sana po nakuha nyo po or nakabisado nyo po yung step by step na ginawa natin sa ating tutorial. So, huwag na natin patagalin pa dahil naghihintay ng ating host na si Antonio Sugoy sa kanyang live streaming. So, hanggang dito na lang. Balik na po tayo sa ating butihing kaibigan na si Antonio Sugoy. Bye-bye! Don't forget